Hello, welcome back. Hi guys, nandito ako. Mag-coffee break muna. Ayan. Nandito kami sa Jewel Airport. Hindi pa kami nakaikot, but mamaya magko-coffee muna kami with my friends and her. Manliligaw. Kaya libre muna kami ng kape. Guys, ito. Coffee break muna kami. Alam mo, first time kong pumunta dito. First time kong pumunta dito sa Jewel Airport. First time ko pong pumunta dito sa Jewel Airport. Mamaya mag-iikot kami after mag-coffee. Ayan.